saglit lang na dumaan ng iyong sahod ay ubos na naman, di mo man lang ramdam. Di mo man lang ramdam. Ang bilis lang nawaldas dahil ang bayarin sa inyo ay puro sa'yo. Ikaw ang daan, pambili nyo ng pagkain at pambayad para sa ilaw nyo. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Pagsahod na, di masaya, walang tira. Pagbayarin, puro sa'yo, laging ikaw. Parang gustong sumigaw, wala kang ipon, walang tira para sa'yo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-follow, like and share mo naman ako sa Facebook, YouTube and TikTok. Salamat.